Kain guys! Rice, pipino, soy sauce, and then hotdog and longganisa. Char. Kain! Lamig. Lamig na kanin. Mama. Ayaw mo naman. Siya na suipin yan. And then, so keep on watching guys. So, ayun naman tayo guys sa Lazada. Dito sa baba guys, makikita niyo yung account. So, ipin yan. So, ayun, Bagong luto lang guys, super ingat. dito guys, makikita niyo yung Lazada wallet. So, meron na po 170.90 pesos. So, back na tayo sa dito guys, mag-search tayo. Morpe! So, ayan guys. Dito guys, makikita niyo yung KC vouchers. So, i-click yan. Dito sa baba guys, makikita niyo yung variations. So, i-click natin yan. So, ayan guys. Dito guys, makikita niyo yung amount na gusto niyo i-convert to Gcash. Ayan, let's say 100. And then buy. So, ayan guys, dito, ilagay natin yung Gcash number.